Alright, good morning guys. Good morning. Ngayon po ay araw ng Huwebes. Magandang umaga sa inyo mga boss. Magandang umaga po dyan. Guys, may nag-request lang sa akin na isang subscriber na kwentahin ko daw kung magkano ang kinikita ko maghapon. Ang subscriber natin ay si GR Yamson. GR, okay, yung request mo gagawin ko. Pero actually, GR, ngayong Pasko talaga malakas ang taxi. Pero pag mga normal na araw, dahil nga sa dami ng kakompetisyon namin, pinakamalaki na yung mga 1,100, 1,000, ano na yun, talagang hatawa na yun kasi nga sa dami ng kakompetisyon, nandiyan ang motor, nandiyan ang Grab, so talagang humina ang taxi. So, pero ngayon guys na Pasko, medyo okay naman. So tingnan natin kung magkano kikita natin guys. So nakadalawang pasahero na tayo. Actually yung unang pasahero ko, yung kapitbahay ko, so binigyan tayo ng medyo malaki. Siguro kikita tayo ng malaki ngayon. So okay, tingnan natin. Nakakadalawang pasahero pa lang ako. Dati GR, ang taxi talaga maganda nung mga nasa 80s o 89, nung bago pa lang ako nagtataxi. Talagang tanghali pa lang may kita ka na. Kasi ang boundary noon 500 pa lang eh. Ngayon ang boundary natin 1,000 na lang. So kukwentahin natin kung magkano lahat ang kinita ko, tapos kakaltasin natin yung gas at saka yung boundary. Okay, jar. Okay, pasahero tayo guys. Ito lang guys ang problema ngayong Pasko, napaka-traffic. Grabe. Kaya imbis na uwi ka ng maaga, hindi ka makauwi dahil iniiwasan mong matraffic ka sa pag-uwi. So dito tayo guys sa Baclaran kasi marami namimili ngayon ng dito tayo guys sa Baclaran kasi marami dito namimili ng mga damit, yung mga paninda. Marami nagtataksi dito guys. So dito guys baka makakontrata tayo. Kinokontrata talaga namin dito guys kasi punuan ang taxi namin dito pag kinarga. Maraming karga sila, mga damit, tsinelas, yun. Kaya minsan tatambay tayo rito. Tingnan natin kung makakuha tayo. Ito kasi guys, bultuhan talaga dito. Ayan, no? Puro tsinelas yan. Bultuhan ang ano dito. Pasko na talaga yan, mga namimili dito. Grabe dito guys, ayan oh. Busy guys kasi nga Pasko, di ba? Kaya grabe. Mga ano yan, pangtinda yan. Yan, mga kapwa ko taxi driver, oh, mga nag-aabang oh. Yan, oh, mga nag-aabang yan guys. Nag-aabang yan ng makukontrata. Busy guys sa Baclaran, no? Bultuhan kasi dito guys. Dati kasi guys, driver ako dito ng mga nagtitinda ng tsinelas, kaya kabisado ko to eh. Dito dati yung pwesto namin dito.
Ay, naka. Yung pagbibigay ng NFA. Pero yung kondisyon, pwede sila magbenta sa palengke sa mga lugar o sa Kadiwa Center lang nga, doon sa mga lugar na kulang ang supply o kaya Guys, tingnan mo dito. Sa Baclaran ako. Oh. Yummy. Ay, hindi ka na makadaan. Grabe. Wala nang ano. Binarado na talaga. Whew. Hah? ano po kayo, mas mayro po. Sa ano po, Del Rosario Law Center, 21 First Drive, Taguig. Wala kayong karga? Wala po, ito lang. Akala ko na marami kayo. Hindi, pupunta ako, may anuhin ako. Ha? Akala ko yung mga mapadampot ko dito may mga karga. Hindi po. Okay lang po ba? Okay lang. Taguig, ano yan, Bonifacio? Opo. At tingnan ha. Grabe na naman ang ano dito. Oo, wala nang halos Hindi madaan. na naman wala na talaga. Basta, Bakit ito yan na, basta pera talagang pinag-uusapan, ha? di ba dapat may tindahan talaga? Hindi, ano na ito eh. Wala na. Wala na, hindi na naman nila mapaalis yan kahit tapos ng Pasko. Tingnan mo. Wala nang halos madaanan. Wala na. Wala talaga. Nilatlag na yung mga tinda. Wala na, sumisit ka. Wala na. Saan ko ba yung nakita? Doon sa ano, sa monumento, di ba dati sa labas sa Victory Mall, marami doon. No. Ngayon wala na. Wala nang titinda. Wala na. Pinaalis. Wala na eh. Yun po, paano no? Malinis na eh. Pinaalis eh. Oh, ito, Ulat nga ako na kasi marami na ito sinakop na. Ito, wala nang U-turn na, no? Makakanin, dito wala. O, saan ako yung U-turn dito? Hindi ka na maka-U-turn, no? May pulis ka ba doon? Grabe. Ay! Saan ka galing? Imarte? Ilarte? LRT po. Imarte ka? Idsa. Baba ka ng Ayala. Kasi Taguig ka eh. Paano ang gawin niya? Ito kasi palaging ginawa ko eh. Ha? Ano? Di ba? Galing Komplemento. Oh. Baba ako Idsa. Tapos, Idsa, magtataksi ka. Di, magtaksi ka. Mas malapit. Kaysa dito ka bababa. Layo nito. Baclaran nito. ay ganun. Oh. Maraming taxi doon. Oh, natural. Ay, Ayala yun eh. Bumaba ka ng Ayala. Oh, Bonifacio yan pupuntahan mo eh, di ba? Ano? Taguig. 8th floor Del Rosario Law Center. Ano pa? Nakalagay dyan. Yung street. Ano to eh? 21 First Drive. 21 First Drive. Oo, ano yan? Embassy. Makikita mo, may pag ano mo doon, may maraming clock. Embassy ng ano yan? Hungary. Kasama, mayroon ata din doon, katabi Sweden at saka hindi lang isang ano doon eh. May mga clock makikita doon. Bonifacio Global City. Tama. Ayala. Lapit mo na doon. Ito, layo nito. Baclaran nila. Ano na ito? Pasay ito eh. Yung global kasi, malapit sa Ayala yan. So, dapat sana Dapat, Imarte yung sinakyan mo. MRT. Paano ako ano ng MRT? Sa ko ba, di ba LRT? Di ba dugtungan na yung ano, dugtungan na yung monumento sa North Avenue. Ay, dugtungan yun? Oo. Kung saka doon ako sa... Kung sakay ka ng monumento, baba ka ng North.
North. Oo, doon kasi ang dulo nun eh. May Muñoz. Opo. Doon na ang dulo niyan eh. Dugtungan na yan eh. Ito kasi, pumunta ako doon eh. Ganito. Kasi hindi ka ayaw mo na maglakad, gusto mo huminto na kaagad. LRT na kaagad eh. Kaso lang, Pero okay naman sa akin yung problema mo naman, kasi pagdating mo naman dito ka naman problema. Kaya susunod, sakay ka ng North MRT. Marte. Oh, Baba kaya la. Taxi ka, kung gusto mong taxi. Pwede kang, may mga bus doon, papuntang Bonifacio. Hintayin ko na lang, ay anuhin ko na lang susunod. Kasi noon kasi, hindi ito ganito ka daming tinda na para namang walang daanan. Ay, hindi Pasko yun. O kaya nga. Ito Ay, Pasko ngayon eh. Hindi taga yung Pasko. Anong buwan ba yun? June ata yun, July. Ay, hindi ka naman lagi napunta dyan. Hindi, pag may ano ka ng appointment, hindi naman yun. May nilalakad ka. Tagalakad ka ng papiles. Okay naman po, sawa ng Diyos. Yung kunin ko, may kunin na lang ako doon. Hindi, kaya nga tagalakad po kaya. Hindi, ako nga nag-apply ako. Nag-apply ka ng Hungary. Opo. Ano ba yung Hungary? Hindi, yung asawa ko kasi Hungarian. Anong bansa ba yun? Nabilong sa Europe. Europe din yun, ano? Opo. Hungary yan. Ano yun, mga black, Hindi, white person. Blue white eyes. person. Hungarian. Hindi Hungary. yung mga Hungarian, mga white yan. Mga, Oo. yung iba nga, green eyes eh. Pero yung asawa ko blue. Hungary. Hindi ba yun yun? Hungary. Europe pala yan. Pero parang maliit na bansa lang siya, no? Opo, maliit po. Hindi yan masyadong mayaman. Yung tama lang. Kung sa Pilipinas tayo lang sa Asia, Opo. tama lang. Maliit yan, para malaki pa tayong Pinas eh. Mm. Pero maganda doon yung mga space, mga daanan, napaka-peaceful. Hindi ka pa naman nakakapunta ron? Punta na lang. Wow, sana all. Pero ano lang, isang beses na. Ay yung ano lang. Kailan ba yan? Mag-girlfriend pa lang kayo? Hindi, naasawa ko na. Hindi, nung nakapunta ka doon. Kasal na kami. Kasal na kayo. Pumunta yung asawa ko dito. Mhm. Kasal kami bago pumunta doon. Ayaw ko pumunta doon na parang hindi pa siya nakapunta dito. So pwede ka mag-work siguro doon? Hindi pa po, kasi ang ano nila doon, kailangan kung mag-work ka, kung citizen ka na, pag hindi pa, pag katulad nito, parang magbakasyon ka, hindi nila allow yun. Oh? Broke ka sa rules. Hindi ba asawa ka na? Dapat citizen ka na. Hindi po madaling ano yun eh, matagal pa po. Buti nga eh, nakapunta po sa awa ng Diyos. Yung iba nga, hindi nga nakapunta eh, dito lang. Kaya ang dami pang daanan mo ng mga pagsubok. Ilang taon na kayong kasal? Magpa 3 years. Nandun, saan siya nag-work? Doon din. Sa bansa nila? Opo. Ano siya? May asawa rin doon. Opo, dati divorce. Divorce siya. May edad na asawa ko, 67. Saan mo siya nakilala? Sa dating site, 2016 kami nakakilala. Dating? Opo. Ba? Wala pang bayad nun. Nagtatanong ako sa mga tulad niya may edad na marunong gumamit ng mga dating site. Matalino kasi asawa ko eh. Tapos pag-aral. Ang ano pang mag-internet. Matibay. Opo, ano siya. Yung ibang mga white person, di marunong mag-English siya, marunong, magaling. Nagtrabaho siguro sa ibang bansa. Nagtatrabaho din siya dati sa England. So, kain muna tayo guys. Alas 9 na. So, nakakatatlong pasahero. Hindi, nakaka-4 na pasahero na pala ako guys. 4 na pa lang. So, 9. So, matumal. Matumal tayo guys. Siya lang. Ito. Yan. Alright guys, update ko lang kayo sa income ko. So 1 PM 2,000. So medyo matumal guys, 2,000 pa lang. So mamaya ulit guys, update ko kayo. So medyo matumal guys kasi nakatulog tayo, inantok tayo. Kaya medyo
Natumal siya. Natumal talaga. So, tingnan nyo guys ang traffic. Ano kakikita niyan guys? Walang galawan, no? Grabe yan guys, oh. Oras natin mga boss, alas 4 na ng hapon. So, medyo kaunting oras na lang ang ilalagay natin sa kalye. So maya maya uwi na tayo. May pumapara guys. Right, update kita Adja Jamson, yung request mo na bilangin ang kita. So as of 5 PM nasa 3,200 ang pera natin. Alright, mamaya ulit guys, update ko kayo. So right guys, so pauwi na tayo. So ang oras natin ay 8:30. So lumabas tayo ng 6. So ilang hours ba yan? 6. So mga 9 hours. Tama ba? 6 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So 15 hours. So pauwi na tayo guys. So medyo nalapit na tayo dito sa amin. Dapat hindi pa tayo uwi. Dapat mga alas 10 pa tayo kasi marami pang pasahero eh. So kung nalapit na tayo dito sa bahay, hindi na tayo pwedeng umalis. So, yan na nga guys. So, yung GR, yung yung pinapakwenta mo sa akin na kita ko ngayon. So, siguro mga 4-5 GR. So, 15 hours. Ayan. Tama ba? 15 hours ba? Alas 6 ng umaga hanggang alas 9. So, ganon. Nasa 4-5 yata, yeah. Pero maaga pa sana, hanggang alas 10 pa sana ako. So kita ko ng 5,000. Pero gasolina natin 1,000. So may kita tayo guys. Kasi may kita tayo ng konti. Ayun lang. Yung Lagyara kita natin nasa 4-5. Siguro natirahan tayo ng 2,000. Kung may 2,000 mga 2,500 siguro. Hindi ko na sinama yung pagkain. Yung pagkain ng mga 300. Okay. Alright guys. So yan lang. Maraming salamat sa nagbigay sa akin ng content, si JR Lawson ba yan? Lawson. Maraming salamat sa iyo. So ayun, 4-5, 15 hours. Ngayong Pasko lang yan, pero pagdating ng January wala na yan, baka 3,000 na lang. Pero kaya sana ng mga 5,000. Kaso lang ayoko na lumayo, napalapit na ako rito. Okay guys, bye bye. Subscribe and like. Okay.